What's up mga lods, no? Good morning. Ayan, madaling araw. May rides tayo ngayon papuntang Bicol. Ayan, welcome back ulit sa aking channel. So rides natin ngayon papuntang Bicol. Nanggaling tayo dito sa Navaliches. Papunta tayo ng Tipocot, Camarines Sur, Bicol. Ayan, exact address. So magagaling tayo dito sa Mindanao Avenue. Navaliches ako nanggaling. So dito tayo ngayon sa Mindanao Avenue. Dito tayo dito sa dulo, Eastern North. Mag-iidsa tayo. Yan, magiging ruta natin. Papunta tayo ng Alabang, Laguna. Dadaan tayo dyan ng San Pedro, Santa Rosa, Binyan. Ayan, nag-service road tayo dito sa mga Islix. At agos tayo ng Turbina. So diretso ng Quezon Province. Ayan ang magiging ruta ko mga lods. So pinilit ko nang umuwi ngayon kasi bago magmamahal na araw baka magkahigpitan naman bago umuwi kasi ang balik ang ngayon. Kaya napauwi ako kasi medyo lumuwag na ngayon yung checkpoint sa may Del Gallego sa provincial borderline ng Bicol, Camarines Sur. Hindi na sila naghihingi na requirements. So swab test ka na lang doon. So malalaman natin yan mamaya mga lods kung anong magiging proseso. Time check natin, alas 3 na madaling araw ngayon lods, no? So March 22 ngayon ang biyahe natin. So tamang takbo lang tayo. Solo ride tayo ngayon papuntang Bicol na naman. So pang walong base ko na itong balik ng Bicol dito sa aking Honda Beat. Pang-apat na nabalik. So siyempre bago tayo nagbiyahe naka-condition tayo mga lods, no? Kasi pinaka-condition natin yung motor natin, kailangan yan. Ayun yung siyempre nag-cancel tayo dyan mga lods, no? Mukhang trending ngayon yung araw na to, yung cancel mga lods. Cancel series. Unang-una hindi naman natin kakilala yung mga yun eh. So pangalawa hindi natin personal silang kakilala talaga. Wala tayong pag-alam sa kung anong problema sila. Pangatlo, importante mga lods, mag-subscribe kayo sa aking channel. Galing yan. Yun lang ang importante. So nandito na tayo sa EDSA mga lods, no? Pansinin nyo wala ganong kasurot sa sasakyan. Ganyan, napakaaga pa. So sulong-sulong natin ngayon siguro yung EDSA. Wala ganong motor ako nakikita eh. Mag-iuton lang tayo dito sa dulo. Tapos babalik. Ayan, papunta na tayo ng Makating banda. Itong U-turn na to, ito yung nasa harap ng Eastern North. Dapat na tapat siguro mismo siya ng ano, nice hotel. Ayan. Malanganin yung U-turn, sinasarado nila. Nandito na tayo sa flyover ng Quezon North. So malayo yung contact board sa papuntang Bicol. Update ko na lang kalit kayo mga lods sa aking mga ibiyahe. Medyo umaga pa naman, so diretso lang to. So ang target ko na stopover nito mga lods sa ano, dito kang Manok, ayun tinatawag sa ano, Old Zigzag Road yan sa Pagdilaw, Quezon. Doon tayo kakain, magahan. Mga alas 6 yata o kaya alas 7 baka nandun na tayo. Delay ang pick up natin. Nakarang uwi kasi ng Bicol natin, mga alas 10 yata, nakapick up na yata tayo ng lockdown August. 2 hours later. Ayan, nasa province na tayo ng Quezon. Welcome to Chaong, Quezon. So dito na tayo nagbukas ng camera. Dilim kasi kanina galing sa San Pablo. 1 eternity later. Okay, nandito na tayo ngayon sa may Old Zigzag Road, Pagdilaw. Ang daming mga motor dito. Picture tayo doon. Teka lang, susi ko. Susi, yan. Yan, dami dito nag-rides ngayon, oh. Dami mga riders.
babaan tayo dun, silip tayo dun. Palagi naman tayong dumadaan dito, pero siyempre ba pa rin yung nakikita natin yung violet dyan. Yun. Oh. Ganda pa rin dito. Tama pa yan? Yung kabila section. Tayo ikot sa kabila. Tayo sa daanan. Gano'ng mahaba pa ka? Yun ang unang stopover ko dito sa may Old Sigsag Road. Mula tayo doon sa may Navaliches, Quezon City papuntang Sipokot, Camsor. Nag stopover tayo dito sa may Old Sigsag Road. Unang hinto pa lang natin to simula doon. So marami, may pa naman, marami pa naman gas yung Honda Beat. At yun, tapos na tayo magpahingag doon na habang nagtitingin-tingin ng magandang view. So diretso na ulit papuntang Bicol. So ayan, marami akong dala. Talagang uwi talagang probinsya. Kanina sa stoplight ng Muntinlupa, marami kami nagkasabay-sabay ng mga motor doon, nasa sa 10. May mga dadalang mga ganito. Maraming dalang bagay, malaman mo talagang mga pauwing probinsya din sila. Yan di. Noon malaman talaga ng mga biyaheng probinsya. Kaya ng mga alas 4 madaling araw yun. Back na ulit tayo papuntang Bicol. Let's go. Dami nga talagang malubak dito sa Sigsag Road. Dati wala na po ganito. A few moments later. So ayun nasa na tayo, Lopez. Dito tayo daan sa may Lopez Bypass Road. Ito yung malaking kalsada na ginagawa nila. At tapos na pala itong ginawa, malawak. Napakalawak ng kalsada na to. Ito yung kalsada na iniwas din sa sentro ng bayan ng Lopez para hindi matatraffic pag dadaan ka doon, dito ka nadadaan. Kaya yung umuwi ako ng vehicle, dito ako dumadaan sa Lopez Bypass Road. Hindi na ako dumadaan doon sa mismong sentro ng Lopez sa may bayan. Dito walang ka-traffic pero diretso lang takbo mo dito. Napakaganda dito ang mga patakbo talaga ng motor, talagang top speed ka talaga dito Suwabing kalsada. Mayroon din siyang bike lane. Paglabas mo nito, malapit ka na sa Calawag, boundary ng Calawag saka Lopez. Ayun, bago tayo nagbiyahe, nakapag-cancel tayo. Nagpalit ng fuel filter, nagpalinis ng throttle body cleaning. Yan. Sa mga di nakapanood, nasa baba yung video ko na to. Mayroong vlog ako doon tungkol sa throttle body cleaning. So, para condition na condition talaga yung biyahe natin papuntang Bicol. Nakita nyo naman, mula Manila, Navaliches, Quezon City, papunta dito sa may Old Sigsag Road. Diyan lang tayo huminto, walang tigil-tigil. Jingle lang ang pahinga. Actually nung umihi ako, hindi ko pinatay yung makina. Sinenter stand ko lang. Talagang dyan ko mismo pinatay yung makina sa muna tuktok na ng Old Sigsag Road. So yung pagbilaw. So ang dawit tayo ngayon papuntang Bicol. Susunod nitong dadaanan natin is Calawag, tapos Tagkawayan. Tapos yun, dadaan na tayo sa sinumpang kalsada, yung Andaya Highway, kilala sa tawag dati na Sereno. Yung malubak na kalsada at matagtag. Marami ding one way. Sana ngayon wala na ganong one way. Ito yung umuwi ako, maraming one way yun. Tsaka maraming ginagawang kalsadang bahagi ng kalsada na yun. At
Wala dyan, maraming nadidisgrasya sa part na yan ng Andaya. Kaya pagdating mo dun, hindi ka na pwede talaga magpatakbo ng mabilis. Dito sa Quezon Province, pwede ka magpatakbo ng mabilis kasi napakaganda ng kalsada dito. Pero pagdating dun, yan sa Tagkawayan na yan, mahihirapan ka na dyan. Ang dulo niyan, isa sa Pukot, doon sa amin. Sa bayan namin, sa Pukot Kamsor, ayan. Yan ang dulo ng Andaya Highway. Yung haba niyan is nasa 100 km. Parang bumiyahe ka na rin ng Manila to Nueva Ecija. Yan, ang ganyan ang malayo niyan, sukat yung Andaya Highway na, kaya napakalayo niyan. Pero minsan ginagawa ko, wala akong hintuan dyan, naghihinto lang ako doon sa mayaro ko ng yung may welcome Bicalandia. Yan, dyan ako may hinto, sa Pubot pahinga, tapos takbo na yan hanggang doon ako yung hinto sa amin sa Pukot na, sa may crossing Tara. Mayroong mga gasoline station, Shell, Caltex, ayan, Petron, mayroon yan doon. Yan ang crossing ng Pukot Tara. So yan, ito pa rin yung bypass road na idadaanan natin, yung Lopez bypass road. Lawak kalsada na to, wala ganang dumadaan, napakabilis lang ng biyahe. Sabi din mga nag-rides dito. So mamaya nalaman natin kung anong protocol nila sa checkpoint sa may provincial boundary ng Kamsor, sa may Del Gallego. Kung sa swab test tayo dyan, titingnan natin. Pag sinab test tayo, tapos pag negative naman daw, diretso na daw po yan. Tapos diretso sa barangay. Pagdating sa barangay, doon na may mag-check up sa'yo yung Barangay Health Emergency Response Team. Wala na pong quarantine ngayon, wala nang requirements. Pabilo authority, wala na. Last time namuhay tayo ng vehicle, bumuha pa tayo ng mga yun, ang daming requirements. Ilang araw tayo nagproseso noon sa Manila bago makauwi. Pero ngayon wala na daw, tinanggal na nila. Sana magtuloy-tuloy para madalas tayo makakauwi ng vehicle. Malapit na tayo sa dulo ng bypass road. Ito yung magtatagpo dun sa kalsada ng National Highway. Yung nilikuan natin kanina doon, kumanan tayo, tapos dito pagdating natin dito, kakanan ulit tayo. Iniwas lang tayo sa matraffic na lugar. Yan, dito na tayo sa may dulo ng Lopez bypass road. Ayan, Bicol to Calawag, papunta doon, pakanan. Pakaliwa ka naman yan, Lopez, Manila. Yan yung bayan ng Lopez, nandyan. So kakanan tayo. $3,000 years later. Ngayon, magsa-swab test pa dito. Swab test, okay na. Ayan mga lods, no, pagkatapos ng profiling dito sa swab test dito sa provincial boundary ng Kamsor, Del Gallego. Ayan, natapos na yung swab test ko dito sa provincial Del Gallego. Hinihintay ko na lang yung result. Tapos pag negative, diretso na papuntang Pukot Kamsor. So yan ang update ko dito mga paps, no. At ito pala, pagdaan mo doon sa Del Gallego,
magkakaroon ka ng pre-antigen mass testing program, yung sa ano, free swab test naman siya doon sa Medel Gallego. So ayan, nag-negative tayo dyan. So maraming salamat, kasi kung nag-positive tayo hindi tayo nakakaabot dito, malamang diretso tayo sa quarantine kaya hospital. So maraming salamat, at saka free lang siya yung ano na to, yung swab test na to sa ano ng Kamsor, LGO ng Kamsor, inaano nila na swab testing, free lang. So okay naman, ganun lang. Pag ano, uwi ka ng probinsya, swab testing sa Del Gallego. Yun lang ang requirements, wala na may ibang requirements. So maraming salamat, bye bye.